Welcome back to my channel and this day uh, let's talk about paano natin ihahalin tulad ang ating buhay sa isang laro sa ating mga gadgets or sa ating cellphone. Di ba lahat tayo may libangan nilalaro sa ating mga cellphone. So naisip ko lang bigla na sana ganun na lang yung sana ganun yung katulad para lang ang buhay natin ay parang isang laro lang siya kasi sa laro sa ating sa mga laro ng ating mga gadgets 'di ba nakaka-challenge parang bawat bawat laro may levels step to the next, ganyan, diba? Pagka nalapasan mo ang first level, diba? Pupunta ka na sa next. So, parang yung buhay lang din natin, and every challenges, na dumating, may challenge na dumating sa buhay natin, hinaharap natin siya, dapat malakas loob natin, tapos ta, mag forward tayo, yung parang, magpupursige tayo no kung paano natin siya lampasan para maka tayo sa next challenge, 'di ba? Habang nabubuhay tayo, marami talaga tayong mga challenges. Hindi talaga matatapos 'yan, 'no, 'di ba? So ganun din sa laro, sa laro sa mga paborito nating laro, sa ating mga gadgets, Pag, uh, pag uh, sa isang level, pag sa isang challenge kapag uh, hirap na hirap ka na paano ba to? Paano ko ba to malampasan? Minsan, sabihin mo na lang sa ano mo na, ikaw na nga nito para ano, para mapunta na ako sa next ano. Mali yun. Kailangan mong harapin yan na mag-isa. Kailangan mo siyang harapin kasi hindi mo malalaman kung ayan, magpapatulong ka, hindi ka magiging dependent sa, hindi ka hindi, nagdepende ka sa iba, hindi ka nagsusolo mag-solve mag sa problema mo, sa challenge na yan, pinapasa mo sa iba. Paano na lang? Hindi ka marunong sa first level na mas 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 madali yun. Paano na lang sa next? Aasahan mo pa ba na may tutulong pa sa'yo? Aasahan mo pa ba na andyan lang yung tumulong sa'yo in the, in the previous level, di ba? So, hindi natin maasahan na lahat ng panahon may ano tayo, may tutulong sa atin. Hindi natin siya nasan kaya mas maganda na sa challenge na 'yan dapat marunong na tayong magresolba. Dapat marunong tayo natin, marunong na nating siyang lampasan. Alam na natin kung paano siya lampasan. Kapag na lampasan na natin siya, punta tayo sa next level. So ma malalaman na natin doon na ah ito pala yung dapat, ganito, ganyan. Hindi pala yung ganun, ganyan at least ang importante, nalampasan mo siya. So sa buhay din natin, ganun din yun. Katulad ng din yun na laging sa challenge natin sa buhay, sasabihin natin, problema, blessing yun. Blessing pa rin yun kasi, paano ko nasabi? Kasi nga, nagiging blessing siya para sa akin kasi sa bawat problema or bawat challenge na dumating sa buhay ko, nalampasan ko siya. Nalampasan ko siya na hindi ko alam kung paano. So, nag-previews nag ako. Bakit kaya ganun ganun? Kasi nga, sumabay lang ako. Sumabay lang ako sa flows. Sumabay lang ako sa daloy ng panahon. Sa uh, ano, sumabay lang ako. Wala akong pakialam kung anong magiging bunga. So, basta masaya ako. Ito yung ginagawa ko. Kung may challenge, kaya ko. Kaya, mas gustuhin ko na harapin yung isang problema na yan. Mas gustuhin ko na para alam ko kung paano ko siya malampasan. Para pag nalampasan ko siya at na naitama ko or na na-resolve so, na ko at least proud ako sa sarili ko na kaya ko. Akalain mo yun, kaya ko. ba diba ganon? So, ganon lang. Kasi nga hindi lahat ng panahon, may katuwang tayo, hindi lahat ng panahon may magulang tayo, kailangan din natin tumayo sa sarili natin mga paa. Hindi na natin kailangan ipasa yung mga obligation or responsibilities para sa iba kasi kaya naman natin. Hindi lang natin sinubukan, dapat malakas din ang loob natin. So ngayon, <coughs> kung marunong na tayo ay yung laro sa mga gadgets natin, hindi natin alam hindi natin alam kung hanggang sa ang level. Basta masaya lang tayo, nagii-enjoy lang tayo naglalaro. Nagii-enjoy tayo naglalaro at nangangarap nagpupursige na maglaro ng maglaro hanggang sa maraming levels ang na na lampasan. 'Di ba? Tuwang-tuwa ka na mas maraming levels ang nalampasan mo, mas marami kang mas marami kang inexplore sa laro mong 'yan mas marami ka rin idea at mas marami ka rin pamamaraan na natutunan kung paano laruin ang isang laro na yan diba? katulad lang din yan sa buhay natin ang buhay natin hindi natin hawak kung hanggang kailan hanggang saan tayo ang buhay natin ay hindi natin alam kung kailan babawiin basta ang importante lang laruin lang natin ang buhay natin sasabay lang tayo magiging masaya lang tayo mas maigi na mas piliin natin ang magiging masaya. Yun ang pinaka the best key. Yun ang pinaka the best na susi. Magiging masaya sa lahat ng bagay. May problema man, isipin mo ang problema blessing. Blessings. Kasi kung binibigyan kang problema, ibig sabihin, kaya mo yun. Kaya mo. Hindi naman yun pahintulutan ng Panginoon kung hindi mo kaya eh kaya naman natin lampasan pag gustuhin natin. Pag gustuhin natin, kahit hindi natin ang gustong pamamaraan, basta ginagawa lang natin at masaya tayo, kusa na lang darating yung solusyon, kusa na lang darating yung ideas, kusa na lang dahil sabayan lang din natin ng panalangin sa Panginoon, di ba? So ngayon, ang buhay natin din natin alam parang isang laro lang din din natin alam basta laro lang tayo ng laro. Kaya tayo kahit maraming mga challenges na dumating sa buhay natin, tuloy pa rin ang laban, huwag tayong susuko. Kasi ha habang marami kang challenges, mas lalo kang nagdi trigger mas lalo kang magsisikap kung paano mo tumalampasan. Gusto kong malampasan nato, gusto kong maghanap talaga ng paraan. Di ba, hindi tayo pwedeng sumuko. Dahil pag sumuko tayo, wala na tayong mararating. O hanggang, kahit sa hanggang saan at wala tayong mararating. Ganon din yun sa buhay natin. Hanggat buhay tayo, hanggat binibigyan pa tayo ng pagkakataong mabuhay, piliin na lang natin ang maging masaya at laruin ang ating buhay sa tamang direksyon. O, hindi mo man masabing wala naman tayong ula naman perfectong desisyon eh at least magigig masaya ka sa desisyon mo na yan na hindi mo alam kung anong magiging bunga at least masaya ka habang ginagawa mo yan para kung ano man ang kahinatnan walang pagsisising mangyayari di ba na kaya mo siya na ito yung gawin ko gawin ko gayon kaya mo kaya mong gawin ang isang bagay dahil malakas ang loob mo eh. Wala kang sinasandalan, wala kang ano, parang gusto mo lang na sarili mo lang ang sarili mo lang ang kusang mag-isip kung paano mo reselbahan. Kasi sa panahon ngayon, mahirap. Wala tayong aasahan kahit ka mag-anak natin, kahit kapatid natin. Kasi Oo, suporta meron nasa likod lang sila palagi financial meron pwede silang humi pwede silang makahanap tayo ng paraan diyan pero ang iisipin natin hindi habang buhay nandiyan sila hindi habang buhay nandito tayo kailangan nating magdesisyon kailangan nating i-enjoy kailangan nating gamitin ang mga sarili nating kakayahan para para ma yung alam mo yun, para masulit natin ang ating masulit natin ang ating buhay na habang nabubuhay tayo dito sa mundong ibabaw na enjoy natin, na explore natin, naranasan natin ang mga maraming challenges, naranasan natin ang magiging masaya, naranasan natin ang magiging proud sa sarili natin yun ang pinaka-importante we always choose, we will always choose to be happy na yun ang pinaka the best. Kasi, ako kahit ngayon, ako hindi ko alam kung saan ako tumayo, hindi ko alam kung nasaan ako. Oo, nangangatulong ako. Pero kasama ko may mga pamilya ko, kasama ko mga anak ko, asawa ko, nangatulong ako. Pero habang nangatulong ako, may, may alam mo yon yung hindi ko man alam kung anong magiging resulta. At hindi ko man alam na, ano, at least may goal ako. Hindi ko alam. May pangarap ako sa buhay ko, pero hindi ko alam kung mararating ko yun. Pero habang nagpa at, at gumugugol pa ako, habang inaano ko pa siya, wala ko pakialam kung makakamit ko ba siya. Basta, gusto ko yun. Hindi ko alam kung makakamit ko siya o hindi. Basta, ginusto ko siya. May, may point lang ako na gusto kong abutin pero yung nagdedepende na lang ako kung anong magiging kaya ko kung hindi ibigay o hindi okay lang di ba at least masaya ka at least kung ano man ang ginagawa mo ngayon kung ano man i-enjoy lang natin maging katulong ka man basta marangal walang problema at wala tayong tinatapakan tao yun ang importante may maitulong tayo sa kapwa mas maigi no? Mas nakakatulong tayo sa mga nangangailangan, mas mabuti. 'Di ba? Na kahit nagsakripisyo ka, kahit naghihirap ka, kung may mabuti kang puso, hindi mo matitiis ang mga kamag-anak mo, mas mabuti. Dahil hindi ka nakakalimot kung saan ka nanggaling. 'Di ba? Kaya kung sino man, kung sino man dyan ang nawawala ng pag-asa dahil maraming problema ang dumating, ay naku, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kasama na yan sa buhay natin hanggat nabubuhay tayo dito sa mundong ito. Maswerte na nga tayo at binigyan tayo ng pagkakataong mabuhay eh. ba? Diba? Kaya kahit na may problema tayo, magiging masaya lang tayo. Madaling isipin, oo, madaling isipin, madalang, madaling sabihin na mas piliin nating magiging masaya. Choice natin yan. Choice natin yan. Huwag mong ilugmok ang sarili mo na problema ka na nga, na ilulugmok mo pa ang, ang, sarili mo sa problema, Double na. ba diba? Habang nag-problema ka, mag-isip ka, at ayusin mo yung pag-iisip mo, tutuwid yung pag-iisip mo, maaliwalas, maliwanag, makakahanap ka ng solusyon kung ang importante, believe ka sa sarili mo, kaya mo, kaya ko to, kaya ko to. Walang hindi natin kaya. Kaya natin. Kaya huwag tayo mawala ng pag-asa. Bye!